Nasa halos 5,000 pamilya pa ang patuloy na nanatili sa 27 evacuation centers sa lungsod ng Ilagana dahil sa nararasang pagbaha na dulot ng bagyong Juan. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginoong Paul Bakungan, Information Officer ng LGU City of Ilagana, sinabi niya na bagamat bumababa na ang level ng tubig baha, hindi pa rin makabalik ang mga lumikas na residente sa kanilang mga bahay dahil kinakailangan pa ng paglilinis sa putik at mga debris. Nagpapatuloy naman ang clearing operations sa mga lugar na binaha at nagkikipag-ugnayan na rin ang LGU sa City of Ilagana Medical Center at sa City Health Office upang matiyak ang kalusugan ng mga residenteng nanatili sa mga evacuation center. Minabuti rin ng pamahalaang lungsod na isuspinde muna ang pasok sa mga paaralan mula preschool hanggang kolehiyo upang bigyang daan ang clearing at restoration operations sa mga pinsalang idinulot ng bagyo, partikular sa pagbaha. Anya, maraming kabahayan ang pinasok ng putik dahil sa pagbaha, kaya't kailangan munang malinis ang mga ito bago tuluyang makabalik ang mga residente. Patuloy din ang Isabela Electric Cooperative o ISELCO 2 sa power restoration sa mga nasirang linya ng kuryente. Maging ang Ilagan Water District ay puspusan din sa pagsasaayos ng mga nasirang at naputol na tubo upang maibalik at na mga supply sa tubig ang mga residente. Humingi naman siya ng paumanhin sa mga residenteng hindi pa naibabalik ang supply ng kuryente at tubig. Tiniyak naman niya ang tuloy-tuloy na operasyon ng lokal na pamahalaan upang tuluyang maayos ang sitwasyon at makabangon na muli ang mga Ilagwenyo mula sa pinsalang idinulot ng bagyong Juan. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Ginoong Paul Bakungan. Ako, our Mayor J. Diaz, patuloy lang po tayong manalangin at nagpapasalamat po ang ating Mayor J sa pagkakaisa, pakikiisa sa ating city government upang magkaroon tayo ng zero casualties dito sa ating lungsod. Patuloy tayong magkaisa, patuloy tayong manatiling alerto kung sa ganitong panahon ay may ganitong kalamidad ay magkaroon dito sa ating lungsod.